It's me, Annie. Welcome back to my YouTube channel. For today, mag-makeup tutorial po tayo. So guys, kung meron kayong napapansin sa busis ko, kasi nga sinisipon ako ngayon. So, sana po wag niya akong tawanan o ibabas. Kasi nga, first time kong mag-makeup tutorial. So, yung gagamitin ko, yung Skin White Advanced Whitening Face Cream Powder. So, ayan, ilagay ko sa may kamay ko para madali siya ilagay sa may mukha. So, yung gagamitin natin yung skin concealer. Ayan. So, para matubunan yung eye bags natin, so maliit lang nalagay ko. So, yung gagamitin ko yung kamay ko. Naman yung eyebrows. So, susunod naman, eyebrow pencil. So, yung ano niya guys, yung brand niya, Ubiso. So, binili ko lang siya ng 10 ringgit sa may First Avenue. So, binili ko siya sa may First Avenue sa may Pinang. So, yung kilay ko, naka-shade na. So, yung pagkilay dapat, naka-focus or naka-concentrate po tayo para maganda po yung kuha. Pero yung paglagay ko, kunti lang. Ayoko ng sobra-sobra or sobrang dark. Saturday. So, yung pilik mata ko guys, mahaba na siya, tsaka makapal. Ayan. So, ikukwento ko sa next vlog ko, bakit siya mahaba tsaka makapal. Kasi, ayan, ginupitan ko siya. Ayan. Pero mas mahaba pa yan kapag hindi ko siya ginupitan. Pero I'm waiting how many days para bumalik siya sa dati at tsaka pantay. So, ipapakita ko sa sunod. So, actually guys, nunid ko na magamit ng ganito. So, ayan. Para sa my eyelashes. Ayan. Pero, binili ko siya kasi, so, na-curious ako kung ano siya pag nilagay sa mata. Ayan. So, parang yung na-try ko siya,
medyo mabigat siya, so hindi ako masanay. So, kasi nga, first time ko, hindi ako sanay magamit ng ganito, pero, so I think no need na gumamit ng ganito, kasi nga, mataas na yung eyelashes ko, ayan. So, karamihan guys, yung nagsasabi sa mata ko, meron daw akong contact lens, pero wala naman siya contact lens. Pero never ako nag-try ng contact lens, pero meron akong binili, itatry ko siya sa next vlog ko. Pero kinabahan ako, baka mabulag ako. Bulag ako. So, magba-blush tayo, blusher viral, ayan, yung gagamitin ko. Yung susunod naman, yung Bye Bye Shine Powder, ayan. So, yung paglagay nito guys, wag yung gananin. So, yung kanyan lang, yung tam-tam lang siya. Yung pag ganon. Ayan. Kasi nga guys, ako magme-makeup, yung ano lang, yung kunting makeup lang nilalagay ko sa face ko. Ayoko yung sobrang dark, yung ganito lang, yung light. Kasi nga sabi nila sa akin, yung bagay doon sa aking makeup, kunting-kunting lang. Kung sobra naman, hindi do bagay. Ewan kung bakit. Para akong buwag, titignan. So maganda naman talaga yung light guys. Ayan, pag ganito. So, yung gagamitin ko, ayan, Huda Beauty Liquid Matte, ayan. So, ayan siya. Ayan, maganda siya gamitin. Kung nagustuhan nyo man yung ginawa ko, yung makeup tutorial natin, huwag pong kalimutan mag-subscribe, comment, share, and subscribe my channel. So, goodbye for now, and I will see you to my next vlog. Bye! Ooh.